Hello mga sir, mga ma'am, uh, isa po akong unit earner, uh, bali hindi po talaga ako math major pero math major po ang binigay sa akin ni PRC Isa po akong computer science, graduate, tapos nag-uniting lang po ako, tapos hate na hate ko po talaga ang math Hindi ko po alam talaga bakit math ang binigay sa akin ni PRC So sabi ko makapasa lang talaga ako, mamimigi ako ng libreng reviewer na ginamit ko. So kung gusto mo, comment ka ng email address mo, isesend ko libre yung mga yung reviewer na nakuha ko dati na nireview ko lang na ginamit ko nung ako'y nag-exam. Alam nyo kasi kahit na ikaw ay, sa tingin ko ha, sa tingin ko lang ha, sa tingin ko kahit ikaw ay math major, Mahirapan ka pa rin mag-review dahil hindi mo alam kung anong re-reviewin mo. Sobrang lawak ng mat Ako kasi, hate ko ang math. Ayoko talaga niya. Nagtaka nga ako bakit mat major yung binigay sa akin. So, sabi ko, Lord, ah, makapasa lang talaga ako. Mamimigay akong libreng reviewer. Comment mo lang dyan yung email address mo. Ah, bibigyan ka ta ng email address. I-send sa ko sa'yo. Bali, ang ginawa ko pala nung nag-exam ako, unang-unang exam... Uh, bagsak po ko kasi talaga hindi ko po alam talaga yung mat na yan. Ang ginawa ko, sabi ko sa sarili ko, alam ko na bagsak ako noon. Kahit na hindi pa ako nakapag-exam, alam ko na bagsak ako kasi sabi ko mat yan, napakahirap. So, ang gagawin ko na lang, sabi ko, kapag mag-exam ako, tatandaan ko na lang yung mga topic na lumabas para pagsusunod na exam, alam ko na. So, ganun nga ginawa ko. Nung nag-exam, Ah, binasa ko ng maigi yung mga topic sa math. So, yung nabasa ko yon yung exam na yun, tinandaan ko na para sa sunod na exam, alam ko na. Bale, unang exam ko, ang average ko ang sa major natin ay 65. Pero mataas yung gen ed tsaka prop ed ko. 65 na lang yung major ko. Yung so, sa pangalawang exam ko, kung ano yung unang in-exam ko, tinandaan ko na. So, ginawa ko nung natandaan ko, yun lang yung review ko. Hindi ko na nireview yung ibang mga tungkol sa mat. Halos ganun na rin po yung lumabas nung pangalong exam ko. At sa wakas nung pangalong exam ko, nakapasa ko. Sabi ko nga, Lord, pag nakapasa ko, mamimigay akong libreng reviewer. Kahit hindi ako marunong mag-vlog, kahit hindi ako marunong magsalita, ah, uh, Bibigyan ko kayo ng reviewer, upload ko to sa YouTube channel at sana i-share nyo rin to dahil siner ko rin to sa inyo para mayroon din kayo matulungan. Isa sa mga lumabas sa exam ay yung ano, yung percentage. Halimbawa, bumili ka ng, alam nyo naman siguro to dahil mga math major kayo, dahil uh, inaral nyo to. Yung percentage, uh, halimbawa, bumili ka ng damit na halagang 3,000, tapos ay may discount na 3%, magkano na lang yun pagbibilihin mo. Mga ganun yung tanong, mga tatlong questions. Mga tatlong question yung mga ganun lumabas na puro percentage. Yung mga percentage, yung kung 3% ng, ng 1,000 ay ilan. Ganun. Ganun yung mga lumabas, yung mga simpleng percentage. Pero sa totoo lang, ako hindi ko alam yon hindi ko alam isolve yun. So, ang ginawa ko, inaral ko talaga yun. Kaya nung nag-exam, mayroon tatlong question na ganun. Kaya sure ako na alam ko yung sagot na yun. Sumunod yung simple interest. Yan, simple interest. Marami yan. Simple interest na yan. Uh, ay parang ganito yan eh. 8% ng 1 year. Simple interest ng 3,000 na may 8% sa isang taon. Parang ganon. Search nyo lang yung mga sample question na simple interest sa sa Google o kaya sa YouTube. Maraming tutorial dyan kung paano sagutin yan. Pero gagawa pa rin ako ng video na nag tutorial kung paano mapadali mapadali makuha yung simple interest niyan sumunod yung mga mathematician sampung mathematician lumabas ibig sabihin kapag meron ka na sampung na memorize na mathematician meron ka na agad 10 points yan mathematician wag niyo kalimutan yan kasi ako hindi ko naman alam na kasama sa exam yan yung unang exam ko hindi ko alam kung sino yung mga mathematician yan pero nung pangalawang exam ko na memorize ko na yung mathematician yan, sure ako na tumama ako ng 10 puntos. Pagkatapos, yung mga sine, cosine, hindi ko alam kung anong bigkas dyan, sine, cosine, tangent, marami niyan, sobrang dami, yan ang pinakamarami, dahil pinakamahirap yan para sa akin, ha? pinakamahirap yan sa akin, dahil may mga rules yan eh, may mga bago mo ito makuha, kailangan ito, ganito, ganito eh. hayaan nyo, mag-upload ako niyan kung paano makuha yung mga sine, cosine na yan, kahit ako nahirapan din diyan dahil hindi naman ako math major pero inaral ko yan inaral ko bago mag exam mga 2 weeks ako nag aral ng na mga ng mga sine cosine yan hanggang sa nalaman ko na may mga shortcut shortcut pala task limits mahirap to pag tinignan mo mahirap pero pag ginawa mo meron ako inupload dito sa youtube channel ko na limits kung paano ma-solve na mabilisan gamit ang calculator Mabilis lang yan, yung limits na yan. Sobrang hirap tingnan, pero sobrang dali lang pala. Tapos, meron ako naalala yung find the area of the triangle. Yan, marami din yan. Parang tatlo, dalawa, yung mga find the area of the triangle. Alam nyo, yan, kaya nyan, search nyo na sa Google kung paano uh, makuha yung area ng triangle. Pero, mag-upload din ako ng YouTube, ng tutorial nyan. So, susunod, kapag... Uh, kapag pwede na mag-upload ng mas mataas pa na, na minutes dito sa aking YouTube channel. Tsaka, ito, lagi nyo tatandaan sa Gen Ed, sa Gen Ed naman na laging lumalabas si Jose Rizal, laong laan, di masalang. Load, sana, ano, may share mo rin tong video ko to para uh, dumami naman yung subscriber ko. <laughs> Babaguhan lang ako, baguhan lang ako, pero alam ko mas magaling kayo at papasa na kayo. At lagi lang kayo mag -pray. Sure ako, pasado na ako dyan. Dahil ako nga, paula-ulaga lang ako sa klase. Mababa ang mat ko nung ako high school. Pero pasado naman. At mataas pa. Ayokong mag-yabang. Pero mataas yung nakuha kong uh, percentage nung nag-exam select. Good luck sa inyo.